trapo. Ano, sala. Salahat. Basketball. Ano naman? Amo di. Ano naman? Street nga. Alam mo po, kain na po siya. Laki na sila. Alam mo, tuyod na ako siya, sir. Matuyod na ako siya. Di ba? Laki na Salig sila. lang, salig lang. Manin na po matuyod, mag-anak naman na siya. Karon? Matuyod Di na sakit. Di na sakit yung street. Nakapagdili, ano. Di ba? Ay, sorry. Sorry. Okay na. No. Dati di manin ako. Anak radyo na siya, sir. Ayun na. Siya ma-anak. Dati Oh. sakit. Murag mo ungot ang ugat. Ang nag-anak nga ugat mo, anak na gani siya. Kusog kayo yung... Hindi mo na Kusog mo pag-donate. kayo yung pit karon kay nagbasa ko ba na agit. Anjo kayo. Yan pag to, Kusog pag-donate. kayo yung dool sa ato aron. Hindi, di pa yun yung pagunitan. Kusog kayo yung health mo. Di pa yun, ari. Ano ba yung mga mirayo? Nahangi pa ka mamimir. Dili mo kayo tinanay naman ka. Tutangan ka kanya. Kusog yung pagsalig sa'ya. Yan na ganap eh. Pero sa kilid na sa mamamiri. Si Jesus Christ na sa tubangan kita ko. Yung good siya. Sige na nga naman. Yang kayuhan na po sa tuwa. Narap po sa imo. Oo, masalig ka. Ano mo sa imo ni? Ada ka man no? Pagkakaong kasi yung mga gusto ba? Ito sila Pagkani sa... ko. Balik sa street. Man, butan dito din. Dali, do. Stay to sa lang. Kami bago sa pesa. Wala na lagi. Gusto kayo mo bilib ba? Naghangi pa ni Miss Mamiri ng ayaw sa... Ayaw sa mo? Yan naman ka dire. Yan ni pagkadyan. Yan di pa man ka. Mura Google ba? Nag-Google ka pa. Yan ni pagkadyan. Yan di pa ka Google dire. pa nga pagkadyan diri. Ay, my God. Ano po? Ayaw, ayaw lagi. Salig lang, salig. Oh, dire. Grabe dito mga distress. Sa baka sa x-ray. Mga iwi na yung mga Hindi, bukli. nang anak yun. Natanggal din. Walang matanggal ka naman sa iyang kuhan. Nasa unod. Pero sa x-ray, wala na. Wala na dyan didikit. Ano yun? Saan man? May hawak yun ba? Kampo lang ha. Wala Suda, naman kita pamahagi ano. Sakit. Pero kaya namin pagkuhan. Pero hikap lang. Ano kasi lihok lagi. Kita ko matanan siya. Napil ka rin ang lihok. Ma-feel yun ako siya, sir. Gani. Ay, kagit. Gilap na po din ang sakit. Utang lang. Ito ka. Ay, sa kadali. Patay siya kung makaswang mga ito. Ay, mo. Dre, oy. Bulutan. Focus ka lang. Pero kung tatang taka, tuhod ni mong duha, nagtingog wala. Nagtingog. Naglihok sila. Ang duha no? Nagtinok-tinok. Oh my God. Ampo lang mo. Ay,
Okay na ganito. Opo, 4 years kapin ata, sir. Ipagit sa undang ba? Nagliho pa gani siya. Ano na, kanang Ginahil pa. i-repair pa, sir. Ayun, lagi sa loob. Sabi ko naman. Gusto kayo mo wala ba? Akong suod, sir. Galihok. Kuskusog siya. Pwede mo barong. Ayaw. Yung bagong lang gusto ko. Kung Sabi ang sumulat. ay, puso. Hindi. Hindi niya. Kaya litlok lang. Gusto ko. Ano? Ang undang. Wala na ditong lalong diri. Ayaw ba mo? Wala ang lalong diri. Lalong ni diri, sir. Pag anak ko nimo. Kumanya ko kinailhan na daot ko kuan, sir. Kaya pag anak pa lang lalong na. Ano, thank you. Ala. Diri ko lalong na diri. Kay ang ako tuhod, sir, anak na na siya. Kung ano yung sakit na niya siya, ito yung Hindi naman. wala na po siya na. Hindi.